Ano ginagawa mo, Rodora? Uy, Juan, kumusta? Okay lang. Ikaw, anong ginagawa mo? Hello, Tutu. Ha? Hindi naman mo lang wara-wara. Ato mo na ako sa Asia, Natumigin siya ng ita ni all foreigner. Arabia. Magsawag pag-COVID yate. Kung saan na ni mo tisoy? Imungog na ako, ibagtok. Laisyo na tisoy. Dahil ibagtok, imungog ka ng gold. Kung saan may masulti sa coronavirus karon? Wala, uy. Pauli na sila. Tuwa na sila South Africa. Wow! Nagula sila sa South Africa. Tuwa na sila, kaya wala may tao. Yung ano, mingaw mo kayo ang daan tisoy. Unsa may naitabo ron sa kalibutan? Wala ka lang. Diba ni broken Broken vow? o mura. Broken family. Pag ni broken down. Hindi ako kwarta dito. Sa? Kwarta. Sa man mo kwarta? Malalaag. Look, di ko di ba bawal ang ulaag karon kay sarado man ang mga mall, ang mga bar, ang Bolivar. Kagabi, ijuju, wajitaw. Kanya magusto na Wayo, kay diniin tao, wagitaw niya. Kung reklam ko, malabtakal ako palawag. Oh. Uy, sa talas, uy, Lucifer, basta nag-Lucifer, may tao. Babuhit, makatali. Dito wag Lucifer. Kita ni mo sa Oo, ay patakalay ko palawag. Lagi ka ba, may tao. Basta may makasulyaan niya. Oh. Wala, madugay dahil yung sabah-sabah niya, malunga, malunga dahil, no? Umingaw ka niya Kung magsikap sa mataba, ikaw ang utang mo nga, malunga ka. Wala ko niya, malitilabikan. Hindi sa'yo, kung saan naman kayo kagabi kung hingaw na. Ako, alas 10, alas 11, matog, yun ko pero usay ka lang. Hindi ko concentrate o katog, yun ko mabangon, yun ko magwarwarag, yun pa akong amok. Kabalik ka lang ungo ang amok. Diyan ka lang iungo amok. Makatrot man daw ko nula, ma'am. Mo ba? So, kung may message mo sa mga Makahatag tao? og trot. Kung sa message mo sa mga tao, sikat na kay ka. Huwag mo ko nasikat. Uy, kaya in the first place, I'm not rich. Da. In the first place, I am very poor. Da. So, humble na dyan ka, Tisoy. Humble. Ma'am. O, si Ma'am. O, hi, Ma'am. Kasi mo coronavirus ron asa. Uy, kabal baka nga trending na kay ka? No. Really? Ang pagkakaalam ko sa sarili ko ay bukas ang lahat ng pintuan sa lugar na ito at pwede ako makapasok anytime at pwede rin ako makalabas anytime. Kumusta ka naman? The same as usual. Life is wonderful. Life is precious. And life is powerful. Kumusta yung love life mo? I don't like a man. I hate boyfriend. But I like happiness in my life. God bless you. Oh, don't call me that. Hindi ako mamamatay. Ay, Naku naman, mali naman yung mga words mo. Puro mga panunglo. Ano ka ba, Dayan? hindi ako Alisin mo yung mga bungangang yan. Ano kailangan mo naman, Adora? Kailangan ko lang 1,000. Lunis ngayon, alam mo, di ba? Walang pera. Sinungaling ka. Puro kayo gawa ng pera, hindi nyo sinusunod ang utos ko sa langit. Kaya pareho kayo ni Jessica, mga abak! Pareho kayong mga abak! Gesef Yawal. Si Jessica, walang pera. Akin na. Wala din akong pera. Wala pang sweldo. Lunis ngayon, di ba? Araw ng mga menteryo, dapat ano? Ano menteryo? Mulo. Ibigay mo na sa akin ang mga nilaglag ninyo. Huwag kang magsinungaling. Mudagkot ako sa menteryo. Huwag kang magsinungaling. Pinatay mo si Adora, dapat mudagkot ka sa menteryo. Uy! Ikaw ang pumatay Ang kay Adora. paa ko ay ang ngipin mo. Paano makapatay ang ngipin? Hindi kaya ikaw na isang mga makating mga Ngipin ni Leo yun, dinosaur. Makating mga kagaw na siyang pumapatay sa kaluluwa. Nagsi-safeguard ako kaya walang kagaw. Guard, ako nga nag-life boy nga Tatablang ko, ikaw pa kaya? Yung life boy fake yon, hindi yon true. For your information, mabubuhay ang mga evils pabagitan ng light boy. Kung walang light boy, walang evil. Kaya yung mga evil patay kasi sa safeguard. Ganito. Oh, 1,000. 1,000 Ano, magkano yan? 15 lang yan. Oh, bayad. Opo. Dato kayong mga tulis. I-check na. Dato kayong mga tulis. Cheryl Cruz.
ako. Lamig kasi mo. Masay kanta ni Cheryl Cruz, B. Sabi ko na nga ba, sadya'y merong pag-ibig na nais. Kapag ito'y nagtatama ang aking paningin. Umiiwas ako di makatagal at sila'y nauutal. Damdamin ko sa aking sinta. Kung alam ko lang na kahit tagal ko nang maghihintay upang malaman mo kung gaano ko ikaw kamahal, tanging buhay ko ibibigay sa'yo. Sinta, ha, ha. Sabi ko na nga ba, iba ang magmahal. Johnson's Baby Powder. At saka pa maan. Mabalik din, kailangan kang tim- Hindi lagi nila kulo. Mula nang winasak mo ang kalangitan ko sa Region 7 hanggang Region 31, masakit ang ginawa mo sa akin. Pinulo mo ang isip ko. Sinira mo ang kinabukasan ko. At higit sa lahat, pinapunta mo ako sa mga bisyong walang hiya. You'll never be abandoned in my life forevermore. Mahirap akong kalabanin. Lalaki ka lang sa buhay ko. Minahalan kita. Wala kang karapatan na humusga sa buhay ko. In the first place, I have made it with my own. What I have owned. Konyeta kayong lahat. How's your life? Punduhan niya po itong cold water. How's your love life? Atong glass ninyo nga out of cold water. Yeah. Ako ibutang. Yes. Dili soft drink. What happened to your hands? Tigla, okay na tiya. Is it painful? Ma-pain lang kung mula ko sala. Pero wa man ko sala. Kay biblical. Kung sa may gusto, what do you want? Kani panguli ang nila. No one should take in money in this wonderful life. Everything is useful to us, but it should be returned when we are calling by God. We're in the last days of our life, we're going to die. All of that returning to God. Everything, the body. This is only this is sharing of your love that you can give us to the poor people. That the poor people can enjoy their lives. They can buy whatever they want. They can go to somewhere other way. They can enjoy their life. Basta walay da utang gina. Ah, perfect. So, That is the part of social continuation of life. Kay mulakaw-lakaw ta, ang kinabuhi, mulakaw ba yung kinabuhi? You will know ba ya? Diba? Diba? we do not know when God Diba? will. Thank you. Wait sa. Dala ka na tayo yung luoy ba siya? We'll give you more. Kuya Vince, name mo. Vince is rich. Uno. Vince, imo gatag imong kwarta, Vince. Thank you. Sa kalang pera o bayong. You're helping people also. Ako ato, Vince. Uban mo tayo duha. Uy, ingat ka. Di, basa mga kapadungday. You know what? I like this place because this place are very cold. Lagino. Gabi, pati ka nakita diri. Dito, very, very hot. Lagi, sa sentro, no? What are the Holy Spirit nga inumakiyaw? Nga no, na di Holy Spirit diri. Yes. Ano makaingon man ka Yes, tungod yes, sa? Ni Father Dobel Evil. Ang iya Holy Spirit. Huwag na umatubog. Wala niyo. Pwede day na i-request ang Holy Spirit. Nindot man di ay ka lang. Huwag na man ay. Nindot man di ka ikatug. Nya sa man ka natuog diri. Evening, lamig ka ikatug kung evening. Diba? Lay sikat na kay kamiga. May sikat na to. Uy, sikat na ka. Uy, kita gay ko nimo. Kuya si Raya. Sa English of Thoughts natin sa elementary pa ka. If you see your classmates do not appreciate their own dignity, but remember, we are back on the stage of the starting of our life. Today, tomorrow, and a better future. Study hard and make your Ja. Pagka-winner, kinainin niya. Uy. Ibalik dito sa sinugdanan. Tinood. And so on and so forth. Do not appreciate me kay. Dili man ta highly greater excellency. Bagsak Anes. versus higher excellency. Kisam li higher excellency. Ang imong Father, Atong Father in heaven.
Laiso. Ato na ko ay wala ko magdulo kay very itchy kay ako kamot. Sige ko.